Kurasa mengabot mga amang. Ano di kamang ro? Oh my God! Wow! Ayo pa man noon. Ano di kamang ron ba? Ulaton ko ni. Di ko matulog. Inaali mga amang ron. Magpakamang ko. Yan ka. A few moments later. Tao naman bay. Huwag pa may nangamang. Piniharap ko siguro tulad ng tigpangamang ba? Saan ang kurasa ron? Uy, pangamang na yung taon mo! Piniharap na gulat ninyo! 1 hour later. Ay, sa ngamang. Ay, ano ba? Uy. Ikaw sa gawas. Huwag na agad. Oh no! Karoon. Sakang gitigil na. Reka, kamanga. Oy, karoon. Kamangon daya. Hehe. Burak mauna nih. Mauna na. Dali. Sir. Tara, sir. Gini agamamu. Ayo, sir. Karena sir kayak kok sombong. Tara, sir, tara. Sunod. Sama, sir. Ayo dah. Eh. Huwag may nagsunod na po, sir. Firmay, sir. Sir, firmay na, sir. Asok ka na. Firmay, sir. Asok ka. Sir. Di, sir ba? Maningil man ko sa utang manimo ni sir. Gago. Ha? Ito naman yung 2013 ba? Uy, ganyan ulit. Hindi ba ko nagaling presidente, di mo pagkakabayad? Di ba paningin ron? Bumalik siguro ko niya, sir. Basig na kay Castro. Basig ka tumalang daw, lipot ko. Uy, kanagulat ka na sa... Gago. Nang ngamang. 2013 pa ni sir, oh. 2013 pa ni nga utang, sir, oh. 2013, oh. Bago na presidente. Bulag di kape, ba? Di ba paningin pa ako ito? Sa mga... Ano ba? Kanimlik ka? Anak ka, sir, kay kamangon ti ka. Uya, karon di kamang bayat ti ka, sir. Wah, di na lang ito magkabangan ron. Kapal ng mukha mo.